Bagamat inalis na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Camarines Sur, patuloy pa rin ang nararanasang pag-uulan sa ilang bahagi ng probinsya, lalo na tuwing hapon at gabi dahil pa rin sa epekto ng Tropical Depression Luis. Sa ngayon po, Tropical Depression Luis pa rin ang nakakaapekto dito sa atin, yung weather system natin dito sa buong Kabikulan. Most likely Camarines Norte and Camarines Sur. Ito ay may nagbibigay pa rin ng mga moderate na hangin na manggagaling sa north to west winds, no? So moderate winds and rains na rin, no? Possible po yung mga 2 meters na taas ng tubig diyan sa may mga coastal areas natin. Sa kabila nito, nananatiling nasa red alert status ang Camarines Sur sa ilalim ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC, alinsunod sa kautusan ng Provincial Government of Camarines Sur sa pamuno ni Gov. Elry Villafuerte. Patuloy na nakaantabay ang mga response team at mahigpit na binabantayan ang mga lugar na maaaring maapektuhan ng masamang panahon. Samantala, nakabiyahe ng mga pasaherong na-stranded sa iba't ibang pantalan sa Bicol matapos muling payagan ng paglayag ng gumanda ang lagay ng panahon. Ayon sa Philippine Coast Guard District Bicol, mahigit 400 pasahero ang naapektuhan ng pansamantalang suspensyon ng biyahe. Ayon naman sa Pag-asa, posibleng maglandfall ang Tropical Depression Luis sa bahagi ng Isabela o Cagayan sa Martes. Bagamat hindi inaasahang direktang tatamas sa Bicol, maaari pa rin itong magdulot ng paminsan-minsang malakas na ulan, pabugso ng hangin at maaalong karagatan, lalo na sa mga coastal areas. Pinayuhan naman ng Pag-asa ang mga residente na patuloy na subaybayan ng mga weather advisory at sumunod sa mga abiso ng mga lokal na otoridad habang nakakaapekto pa ang Tropical Depression Luis. Regine Boy, CSN.